Hello everyone! Kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang na papanahon. Welcome po sa Dersh TV Update, panibagong balita na naman ang ating pag-uusapan at tatalakayin sa araw na ito ng linggo. At ang una ay tungkol kay Karen Ice Troop na ini-endorse song brand na kung saan isang fans nga po ang nagbahagi sa kanyang... Instagram account. Ito pong uh, malaking banner ni Karen Ice Troop with Broadway Gems. So, ayan, makikita nyo po sa mga screen ninyo na itong si Karen Ice Troop kahit saan ay natatagpuan dahil sa kanyang napakalaking banner. So, sana madagdagan pa itong uh, iniindulsyong brand ni Karen Ice Troop. No kasi parang isa pa lang ata yung uh, ini ng brand ni Karen, no? Baka naman sa mga sponsors din, 'di ba? Mahusay ang si Karen, maganda din 'yan. At uh, I'm sure I'm sure kung ano po yung uh, ini-endorse nitong si Karen ay chak tatangkilikin ng mga Gen ngayon ngayon. Samantala pag-usapan naman natin ang tungkol po dito sa views ng live ng Itbulaga kahapon kung saan ay araw po ng birthday ni Bossing Big Soto. No, celebrate yung birthday ni Bossing Big Soto. So pumalo po ito ng 806k views sa loob ng 21 hours. So, grabe, no? 806, malapit ng mag-1 million. Ganyan kadami ang interesadong mapanood ang Itbulaga and syempre, ang birthday ni Bossing Big Soto. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol po sa usapin, sa issue, na pagkalugi umano ng Itbulaga na kung saan ay eh, marami po ang uh, naki, ride on sa issue na ito, no? Kaya naman talagang pumotok uh, pumutok ang balitang ito dahil na din sa mga uh, ibang influencer na sinasakyan ang isyong ito. No, at meron pong paglilinaw ang isang talent manager slash blogger na si OG Diaz. Sa pag-exit daw ng Itbulaga, wala daw silang kinoconfirm. Kasi po, Pinuputakti ngayon si OG Diaz ng ilang mga netizen dahil sa topic niya na ito tungkol po sa pagkalugi ng Itbulaga at sa pag-exit nito. Ngayon, naglabas po ng pahayag itong si OG Diaz sa kanyang Facebook and syempre sa kanyang YouTube channel. No, may paglilinaw po siya doon. Matapos po siyang putaktihin at sugurin ng ilang mga netizen, lalo na po ng supporters ng Itbulaga. Sabi nga dito, umalma ang talent manager at showbiz insider na si O.G. Diaz ukol sa kumakalat na chikang tila kinukumpirma niya na mawawala na si Ere ang Itbulaga. Matatandaan sa YouTube vlog niya na showbiz update kasama si na Mama Loy at Josa sa Poco ay natalakay nila ang chika na mamamaalam na sa telebisyon ang longest running ng time show na Itbulaga base sa ipinow you sa social media ng Facebook page na Kapatid Insider. Kaya naman marami ang nagalit kay OG sa ginawa nitong pagbabalita matapos i-deny ng Itbulaga main hosts na Joey at uh, uh, Tito Soto ang kumalat na chika. Sa isang Facebook post ay dinepensahan ng talent manager ang sarili at sinabihan ang netizen na panoorin ng buo ang kanilang blog para malaman ang buong konteksto ng kanilang uh, inuulat. saad ad ni OG, para po ito sa mga tumalon agad sa konklusyon, na kinumpirma namin na mamamaalam ang Itbulaga dahil nalulugi na ito. Panoorin nyo po ng buo. Huwag agad mag-react. Check nyo kung kinumpirma namin. Ito po ang resibo, konting oras, data o wifi lang ang kailangan para malaman nyo kung ano talaga ang ibinabalita namin. In short, huwag maging initials uh, ng asawa ni Regine Velasquez, si Pani Oji. Sabi pa niya, sabi pa dito, nag-upload rin ito ng bagong blog para mas maipaliwanag nila ang kanilang sarili laban sa mga ibinabato ng netizen. Well, Tani Oji, panoorin niyo po ng buo kung paano namin ibinalita, inilaab, or inilatag yung issue. Unang-una sa lahat, mayroon kaming pinagkuhunan. Binasa namin at nung sinabi nga na nalulugi ng itbulaga, hindi naman kami naniwala. Sinabi ba namin na oo nga, tama yan, sinabi namin. Wala naman kaming kinoconfirm, samantalang nauna namang dininay ng Itbulaga host ang issue bukod pa rito, nakiusap na rin si Joey Delio na wag na silang pag-awayin ng It's Showtime. So sa nilabas na yon na vlog ni OJ Diaz kahapon, Marami po ang mga nagkokomento na naghugas kamay kasi napahiya, ganto ganyan ano. So yun po yung mga komento ng casual Netizen, may nagsasabi pa nga doon na nakuyog na kasi natakot maboykot, boycott ganto ganyan. So 'yan po yung ilan sa mga komento ng casual netizen sa naging uh, inilabas, no, or na opinyon ni OG Diaz dito po sa pagkaluge umano ng Itbulaga. So yung naunang video na yon ni OG Diaz, napanood ko din yon and wala naman siyang kinoconfirm. Parang sinakyan niya lang din po yung issue na pagkalugi na yan. No, pero wala siyang kinoconfirm na magsasara na. Pero syempre, meron at merong aalma dyan na mga supporters syempre no, ng Itbulaga. Kasi syempre, hindi po nila gusto na malugi or magsara ang Itbulaga. Kaya talagang uh, kukuyugin at susugurin si OG Diaz ng mga netizen. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol po sa 8 point something million kahapon, birthday po ni Bossing Bigsoto. Grabe, ang dami po pala talagang tumutok at nakisimpatya sa birthday ni Bossing Bigsoto. So, ipapakita ko po sa inyo kung saan galing yung 8 million na yan. So... Unahin natin itong pagdating ni Bossing Bigsoto sa TV5 It Studio na kung saan kasama niya po dito si Paulin Luna, si Bibi Mochi, si Bibi Tali. So nasa unahan lang si Bossing Bigsoto So umani agad ito ng 3.2 million. Plus, itong pagkanta naman po ni Danica Soto at ng isa pa niyang kapatid habang kaharap po si Bossing Bigsoto ay merong 3.1 million. Samantalang nung kumakanta naman itong si Tali, 2.1 million million ang views. And itong uh, kumakanta pa rin si Tali, pinapanood po nila Riza May, Kar uh, Karen Ice Troop, and itong si Miles Ocampo, 846k po ang views. So total of 8 million po ang views. No, grabe. Ang dami po talagang uh, tumutok sa birthday celebration ni Bossing Bigsoto kahapon. So sa video na to na merong 846k na kung saan makikita sila Karen, Rice May and si Miles Ocampo. Nakita ko dyan na umiiyak po sila Karen, Risa, and Miles Ocampo habang kumakanta itong si Tali. So na-touch po sila ng sobra-sobra sa ginawa ni Tali para po sa birthday ni Bossing Big Soto. Umiiyak na din po noon, no, si Bossing Big Soto pero syempre hindi niya maituloy. Ramdam ko yung pagka-touch, pagka-surprise ni Bossing Big sa mga surpresa na inihanda po sa kanyang birthday celebration. So hanggang dito na lamang po ang update natin at maraming salamat sa pagsuporta at pag bye.